So, napapansin nyo ba na matagal na akong tigil sa pag-vlog. So, ngayon guys, babalik tayo. So, welcome to my YouTube channel again. My name is Mary Jane Tunyakal. Thank you po sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Kahit hindi na ako nag-YouTube. So, ngayon guys, babalik po tayo. So, busy kasi ako sa mga ilang buwan, 3. So, wala tayong time sa pag-vlog. So, ngayon guys, babalik tayo ulit. So, sana is like and subscribe niyo po ang aking YouTube channel. So, ngayon guys, ang una kong iano sa inyo. Ano ko lang tong, i-unbox ko lang tong free ko kay MSE. So, hindi lang po sari-sari store guys tayo naka-focus. So, dapat ang una kong bablog ngayon is for sari-sari store. So, ito muna yung napupusuan kong i-bablog. So, ito guys. Ito yung free ko kay MSE. So, damit ko rin. Sun Soap, MSE. Ayan, MSE. So, ito yung una kong free guys. Picture seat. 5-piece picture seat. So, titignan natin ito siya guys. Nakaano kasi ito guys. Nakakuha ko nito yung may pinurchase siya ako. Tapos may free picture seat pag abot ko yung target na binigay sa akin. So, ito yung free ko. Ito yung free ni MSE para sa akin guys is picture. Isang seat po ito guys. Yan. May takip po yan. Di ba maganda? Reseller ka na. May pa-free ka pa. Free. Tapos, 4 nito na baso. So, sakto, di ba? Kasi 4 kami. Ito, sa bunso ko, sa panganay ko, asa ko sa akin. So, bali 4. Sakto talaga. Ang galing. Galing ni MSE. Okay, thank you MSE sa pa-previous nyo sa akin. So, gadamihan ko pa pag-order ulit. So, babalik natin siya ulit guys. Ayun. So, sakto sa amin to. Kasi 4 kami. Sige, isa. So, short video lang to guys ha. Kasi next video natin is doon tayo sa store. Ito kasi ngayon lang muna. Tagal-tagal ko na rin hindi kasi nakapag-vlog. Busy. Hindi kaya ng oras. Next guys, ito naman. So, may di ko rin kasi matanda na target ko din po yung iba kasing mga ano ko binibigay sa akin is yung target to, rice cooker, tapos speaker. So, pag naka-target ka dun sa binibigay na kunyari 6,000, naabot mo yun with 6,000. So, meron kang freebies. Tapos, ito naman po guys, na panalunan ko to sa attendance lang po nung nag-kick off party po ang MSE. So, ito yung nakuha ko sa attendance rakpon. Ano siya? Hanabishi pop-up toaster. Diba? Ang ganda. Ito yung una kong laging napupusuan. Parang gusto kong gumamit ito. Kahit meron kami ubin. Ito pa rin yung gusto ko. Kasi mas ganda yung may sarili kang gamit. So, unbox natin ito guys. Pakita ko lang sa inyo ang aking Hanabishi pop-up toaster. Yung pop-up toaster. Tcharan! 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 Galing. Pa. Pop-up toaster. So, may warranty pa siya. Warranty. So, papakita ko sa inyo to. Ayan. Tcharan! Pop-up toaster.
Yan guys, oh, yan. Thank you kay MSE. Thank you, MSE. So, matagal-tagal na rin po akong naging reseller ng MSE, guys. So, marami na rin po akong nakukuha ng mga freebies. Minsan, mga towel. Minsan, planggana. Minsan, laundry basket. So, maganda po, guys, pag reseller tayo sa isang direct selling kasi, di ba, maraming pa-free. Pag nabot natin yung kuta natin. Oh, hanabisyo siya, di ba? Pop-up toaster. Garing. Sa ganda, di ba? So, nagustuhan to ng anak, guys. So, grabe. Hindi siya napapakali kung hindi matry. Nag-try talaga siya mag-toasta ng tasty bread. So, may warranty pa to siya, guys. Oh, di ba? Galing. Ito yung warranty card. Thank you, MSA. Ba, yan yung warranty card. So, nandito yung instruction kung paano siya gagamitin. So, babalik na natin to ulit, guys. Babalik ko po muna ulit. Sharing. Galing. Di ba? Ang ganda niya. Ganda. So, yung, marami na akong nakuha sa MSE din, guys. Yung mga previous nila. Kapag nakuha mo yun, maganda talaga maging reseller ka ng MSE. Meron silang, parang papasalamat nila sa iyo, parang balik nila. So, balik ko muna ito, guys. Ang galing. Marami na po tayo sa MSE. Ayos ko lang po. Ayos ko lang paglagay yung wire. So, okay na to siya, guys. Ako, diba? Ang ganda. Yan lang, guys. Short video lang tayo. Kasi may pupunta ko doon sa tindahan. Sa tindahan naman po tayo mag-vlog. So, ano dito? Dumi ko dito. So, guys. So, tip ko lang po sa inyo din. Hindi lang po tayo nagpupokus sa ating sari-sari store. So, lalo na sa panahon ngayon ng pandemya, is, siguro lahat po ng mga kasari natin is nararanasan nila ang pagtumal. So, ngayon guys, hindi tayo titigil na hindi tayo makahanap ng iba pang paraan para maghanap ng extra kita. Tulad sa akin guys, medyo tumumal kaysa dating wala pang pandemic. So, hindi naman as in tumal na tumal kasi nakakabenta pa naman ako ng 3,000 pataas. Dati kasi guys, pinakabababa ko na yun is ang 5,000 pataas na yun ang bintahan ko nun. So ngayon bumaba ko siya guys is 3,500. Tapos di na rin ako abot ng ng 9, 8, hindi na ako umabot ganung ano. So umabot na ako guys nung Pasko at saka yung November at December. Medyo mataas ang ko doon sales. So ang ginawa ko guys nung pandemic is di ba nag-direct selling ako. Hindi ako tumitigil ng wala akong mga extra pagkakitaan. So pinasok ko po guys si MSE, Natasha, si Avon, personal collection. Then pag nagsisell po ang mga direct selling ko guys is kunyari si MSA may sales labag sa presyo yung nagpapalit kami ng brochure. So bumibili pa ako ng marami guys, is tinitinda ko rin po siya sa labas diyan sa aking tindahan. So yun po ang ating gagawing paraan para pag medyo matumal. So syempre meron tayong pang backup. Hindi tayo nakapokus lang sa isang tindahan lang. Kasi pag once din, ang ginaganda lang guys, pag meron kang
sari-sari store is pwede natin magawa lahat ng gusto nating ibenta. So, makaano tayo ng paraan na para pwede tayo magtinda sa labas. Kunyari, may ano din kami, kita din kami ngayon guys na pandagdag namin is yung pandesal. So, next vlog ko guys is yung sa pandesal, vlog ko din po yun. Uunahin natin pag vlog ngayon yung mga extra nating kita. Para din po yun sa ating, minsan mahina din yung tindahan natin, di ba? So, hanap tayo ng paraan para maano rin natin, makasurvive tayo sa pang araw-araw. Lalo na sa akin guys, meron akong estudyante nag-aaral sa private. So, kailangan namin ng extra kita talaga. Lalo na ngayong itong panahon natin, mahirap kumilos. So, kahit papano, meron tayong sari-sari store na kapag kita tayo ng income everyday kahit medyo mahina. So, meron tayong kikitain sa direct selling, sa pandesal, sa pajikas, sa PBL grocery. So, meron din po tayong load. So, kahit pa paano, meron tayong pag humina ang isa, meron tayong isa. Diba? So, yan lang guys yung aking video ngayon. Short lang po muna to. Next nating i-vlog is yung extra ko naman po sa pandesal sa aking tindahan. So, thank you guys. Sana like and subscribe na rin po ang aking YouTube channel. Thank you for watching. Bye-bye.